So, magandang umaga sa ating lahat. Okay na ba tayo dyan? Okay! Mahiya. Okay ulit! Hey, friend! Malas lang ang atong purpose para ma-excite mong samot. Pero before ito ma-present sa atong pag-take-off, nasa tayo gamay na isulahan about sa inyo safety during nangyano sa kalsada. Okay, handa na makinig ang lahat? Alright, thank you so much and all the riders ride safe. We will now proceed sa inyo pong mga motor. And alam ko yung iba dyan, cold start pa. So, painitin muna natin yung ating mga makina. By 5 a.m. we will to a message again from Iloilo, Mexicoan Motolet. Tama po ba? Yun, from Iloilo. Wala na lang. Meron? Present? Ayun. Shoutout mo. Before tayo mag-proceed sa orientation, sir. Shoutout. Hello, good morning, Kanlaon, and also kay si Ramon as organizer. So guys, sa mga kapwa natin riders, lagi nating tandaan sa bawat hawak ng manibela, may nagmamahal at naghihintay na pamilya. Yan ang tunay na finish line natin, bahay at pamilya. Thank you. Right, so thank you so much. Before I'm going to turn over the microphone to Sir Melvin, I'd like to extend this one this coming October 7 and 8, 2023. That's going to be the Dipolog Zamboanga del Norte 600-kilometer endurance challenge. For more inquiries, kindly visit their page, Dipolog Zamboanga 600-kilometer endurance challenge. Ayun. And this location, of course, sa Dipolog City, Mindanao, and for the registration, that's 1,850. And Hi guys, nalita karon diri sa atong event na sa Negros Fun Ride 700km and kauban akong kinakuskin ito pero passion. Tanawan nyo sila sa tagsa-tagsa ka lugar nga magian sa ruta sa Negros Fun Ride. So preparing na napanginit ang mga motor derivahan. We strongly kuan kaning ipatuman nila mo ang pinaka-kuan safety ra nila among yun-una. So again, ato silang i-welcome sa tagsa-tagsa kanato sa mga lugar sa Negros Island. Yeah, game! Calatrava, Eco Park and Fuel Tank. Makita niyo sila sa Calatrava. Ilan na lang ka minutes, so take off na ta. Yeah, excited na sana, bumumba. So, mga big bikes! Big bikes! Thank you, ma'am. Yeah. Gatag sticker sa vlog, travel vlog, Team TV. Yeah. Thank you. Shout out to ma'am. Shout out in Chick. In Chickwela. Chickwela. Ayoy, maulaw ko ma'am. Mauya ko, mauya. Mauya ka? Ayang ulang-ulaw kay sabot-sabot ragud. Rusi. Kapalo ni ma'am Bisaya ni ma'am? Mamaong Bisaya. Ayoy. Nanay nag-amping ni mo? Wala yun. Pwede kita tabangan? Pero kung hinay lang, ano sila makabalik sila dire mga alas 2 pero among ginaano nga hindi sila na mabalik. Yes, definitely. Para ba ay kung pabalik ko naman sa temprano, i-open namon ang i-open namon ang oras nga. Mas kan anong oras wala po sila pabalik. Grabe mag-truck sila amo nang gina-strict ko naman dito ano sila. Sir, your name kani, sir, your name? Martin and sir? Dion sir. Sir Dion. Sir Dion, may I ask you, how about sir sa mga lower CCs, mga anong oras po makakarating yung mga lower CCs? 150cc, down to 125. Meron pa nga ako nakita ng Mio, 125. Mga ilang oras po sir? From previous estimated last version 1, expected arrival is 5. 5 to up. 5 p.m. So nag 5 to 5. 5. That was 500 kilometers. So as expected pag 700, so estimated 6, 9, 8, 15. approximately 8. Kay pag ligad may ligad namon last rider namon may nag-abot pag nga alas 12. Alas 12 sir. Alas 12 sa midnight. Ara, last rider nga nag-abot.
Kaya may hindi mo naman kaya may mga trouble mo. So, tatapusin talaga sir. Tatapusin talaga yung ano sir. Depende sa kanila. Hindi naman to endurance. Ang sa ano lang makakomply sa checkpoint. Amo lang nasa. Kaya ini sila endurance. May ginapa-remind na mo sa mga rider nga this is not endurance. Amo lang ginaamo nila. So, shoutout sa KVR, Kanlaon Vulcan Riders. No, sir. Ilan po yung sumali sa group niyo, sir? Actually, Rossi. almost 500. Kung may rate, siguro mas malipay. Ako lang sulti sa pagbuhay sa loop mo kay katong murag ako ba gibuyan ra si Eric kalit. Kami ni Tita Tin, dumaybi kami sa iyang pagtanaw. Pero ginabalik-balik sa amon ang kanto. Wala na. So this is a dream come true to Papa Earn, no? Siyempre, ang lakas na papain niya. Ina-encourage din siya no, sa iyang grupo, especially ito no, kay Sir Candid. Kay Papang Candid, nga yagit si Papa Earn nga man-join sa 700 km. So panawagan mo anong gusto mo ipadumdum sa kay Candid staff? Pang Candid! Bugtaw na na. Bugtaw na na! Bantayan mo na si Papa Earn Candid na! Bantayan mo si Papa Earn kag imo ID aranda. Ay, okay. No, kaya kita, samtang nagahulat na dire, siyempre malagaw ta. Alright. Let's explore Salta kan laon! Alsa kan laon! Good morning. Madlang people! Mabuhay! Salta kan laon! Salta kan laon! So, mo na to guys, nahurot na gyud og release yung atong mga riders. Yeah. Dito din. Salamat kay Medyo Hayag digid ang pag-take off sa last ng rider and wala na may kuan jud. Safety ra man jud tanan. Punta nga mahuman nila ang loop. Ayun. Punta mahuman ang loop nga walay mga disgrasya simbako or unsa ba para safety ang tanan nga riders. Yeah, ride safe all.